Oh shit, here we go again. Run. Abunda la caca. Why are you running? Why are you running?
Uy, naon sa maka? Uy! Ano sa kanya? Ano anak? Ayun sa mo! Ay! Ano sa maka? Gara-gara ka! Gara-gara ba na yun nga? Ikaw pa yung nagay-contract? Ano yun mo makita? Ano ko nimo? Jankag, laban ang naong nimo. Ikaw naman yun ang masapulong na natin truck ni Hakim, ya? Oy! Ikaw naman yun ang masapulong. Is when we